So guys, naan ako yung new ring light. Good day everyone, so we're back again to my YouTube channel, and this time we are, ang gagawin natin is mag-unbox ako ng bagong ring light. So ring light, nabili ko to siya last month, but ngayon ko pa lang siya gagamitin. And ito guys, ano siya. So I'm very excited to open this kasi nga para at least may magamit ako sa pagba-vlog ko. And first and foremost, bago ko ito i-open, I would like to say thank you for those sa mga tao na nag-comment sa comment box ko, and then those sa mga taong nag-subscribe. Salamat po. And also with my friends dyan sa Cagayan de Oro City. And this time, so I bought this. Why? Kasi nga kailangan, need to as mga vlogger kunuhay. And so light. What is ring light? Ang ring light is ito yung gamit para at least yung focus mo sa video is, I mean may light siya. So yun yung picture niya, sample. So before ko siya binili, I tried to, nag-check ako doon sa online selling. So maraming choices sa Noon tsaka sa Amazon. The problem is, the price is ang mahal, from 180 dirhams to 200. So as was this starting YouTuber talaga. Ano lang, vlogger lang. Gusto ko lang yung starting lang, start ring light na basic lang. So what I did is, hindi na ako bumili sa online kasi ang mahal siya. So what I did, since one of my friends here sa room is nagsabi na may mura na ring light dito lang sa tabi-tabi dito sa sa Dubai. So pumunta kami doon, only to find out na ang price is only 125. So that cost what? 1,750 pesos. 175 dirhams dito. So kung i-convert natin into pesos, ano siya, 1,750 kung diyan sa Pinas. So ito yung nabili ko. So buksan na natin guys. Let's see kung ano ang laman. But before that, basahin muna natin yung mga details niya. Kasi yung gamit, yung description niya is more on Chinese. Tapos may English din na So basahin muna natin. Product parameters, item number Y2, item side, it's 290 by 290 by 58 mm. Item height, it's 58 to 168 cm. Material, ABS plus aluminum alloy. Light color, white, warm white. So naa siya tulo ka klase nga color guys. Dili lang siya white, dili lang siya warm. Napoy mag-center sa duwa. Lights options, so 3 colors and 5 controls. Color temperature, we have 3,500 to 6,000. And power, we have 5W to 22 watts. Voltage, 5V to DC. So ato ng abrihan. Abrihan. Kailangan sealed siya. Ato din itry guys kung sayang effect sa video kung magamit og ring lights.
ring light. Okay, so na yung wire. Ano yung wire, guys? So duwa siya kabuok ang wire. Ang isa is sa USB type. And the other one is parang sa cellphone type. So murag mo ni siya ang sa power pansak, and mo din ni siya sa connect dayon sa ata sa ring light. And naa siya controller ni na. So ato ni try ka lang taod-taod. And ring lights. Kailangan siya cover, guys. Kasi butang sa silong kay disturbance. So na siya ay styro. Dubak book styro ang nakakabal sa iya. And charan! Nala guys, muna siya ang ring light. Madini siya. So ato siyang para makita ninyo. Okay. Dayon ilak. Ito siya. Dayon ito siya na. So muna ni siya lugar. Muna ni siya guys iyang posisyon sa ring light. Pwede siya mataasan. Pwede siya ma-adjustan guys ato i-try. Okay. So, pwede siya mataas. Nice, no? So this time ato i-try. Try na to kung sa iyahang siga. Try na to guys. Kung nice ba. Since ang iyahang kuan is pang USB man, pwede na to siya masulod sa laptop, ma-direct. So ito siya isulod sa laptop. Try na to siya isulod sa laptop. Kay USB port man siya. So nisiga na siya guys. Diba? And then pangitaon na to iyang pansakanan ani. Asa man ni siya gamay kay yang bangag, asa man yang bangag ani. Ay nara. Nara yang bangag guys. Chana. So mula gadi ni siya na masiga. Ano? So they said na tulo ni ka colors na ay plus lahayag kay siya. Wow. Lahayag yung effects guys. Hayag siya. So be try na to ang 3 colors. Muna siya ang first, second, murag same kung gyapon, and third. Oh, white. So lahi ang effects guys kung naagi lights, no. Nice kayo, hayag kayo siya. Tapos siya adjust, ma-adjust pud nimo yang kahayag like imo siyang i-full or imo siyang i-minus. Ana, minus nimo ang color ay mong lights. Pero kung i-full nimo mo na siya ang result. Wow. So kung ato siya ibutan sa tubangan, dana.
Oh, hayag. Nice na. Klaro na itong mga bugas-bugas ani mga bangag-bangag sa naong. Sorry. Okay, so B. So mo ni siya guys, ako napalit sa gawas. Then ako i-mention ang place dani kay naman po sa ito sa Amza. Asa kita napalit kising sa Mamza ito? Sa Golden City. Golden Village. Golden Village. Sa Golden Village din naman napalit guys. And only 125 dirhams. Kung i-convert siya sa Pilipinas, may mo siyang 1,750. So, for starting pack, nice siya. Magamit gid siya o very useful sa mga starting pa nga mag-vlog like sa kuha. So if you have questions, if you have what's this kanang clarification suggestions, don't hesitate to drop your comment sa ato ang comment box. And again, this ring lights is used for vlogs. Then napoy duha ka klase nga ring lights. The other ring lights is yung ano siya, pwede mo siyang madala sa labas. Yun yung style na ano, parang rechargeable siya, pwede siyang ma-charge. Tapos other one is yung ring light na ganito na kailangan siyang naka-plug sa current o electricity para mag-on. Wala siyang battery. So this product is, wait lang, I forgot the, okay, this is from Live Beauty Light ang pangalan, Live Beauty Light. So I guess naapod ni siya sa online. Kung makita ninyo, nice siyang effects guys, diba? Change light na to eh. Oh, see, so masyada ang white. So yan eh. Okay, so I am now using the ring lights. So lahi iyang color karon sa kani nga color ganina. So naagi kaibahan ang ring lights, no? Maka-help siya sa imong pag-vlog, especially sa imong lighting. So nice siya, no? Nice ang. So again, if you are new to my channel, don't hesitate to follow me on my POTOT ESTI YouTube channel reactions. I guess that's all. Thank you guys for watching. Bye.